Marami ang nagtataka sa Trilateral Summit ng Pilipinas, US at Japan. Trilateral Summit ba itong maituturing pero walang flag ng Philippines? Ngayon wala nga daw state dinner, walang wine and dine. Tapos ang flag, ganito lang, ayon nga sa post ni Ms. Crisette Laureta Chu. Nagagalit na talaga ako. Trilateral Summit pero walang flag ng Philippines. Walang state dinner walang wine and dine in a fancy restaurant. Tapos ni flag na lang na bare minimum wala. PBBM has never been given a state dinner by the US despite being in the US four times. Let's stop blaming PBBM for how the US has treated him versus how it treated Kishida. We are all Filipinos and should take each other's side. Kayo ba sa pamilya nyo? Same ba ang treatment ng mayamang pinsan sa pobreng pinsan? Pag dumadating yung pinsan nyo galing US, di ba sa sosyal na mga lugar dinadala? Yung pinsan nyo galing probinsya, di ba pwede na sa SM Food Court? Harsh reality of life yan. Huwag yung sisihin si PBBM. Si Kishida, kaka-US official visit lang last year. May street dinner na naman. At si I just found out, was never even given a state dinner by Biden. And PBBM has been to the US four times since he became president. Tapos wala man lang si PBBM sa state dinner for Kishida last April 10. E nag-trilateral summit silang tatlo. nag silang tatlo. Pero dalawa lang kumain at nagparty. party Nakakainit ng ulo. I am insulted. Sisihin natin si sa Uncle Sam. Kasi di siya mabuting uncle. Sabi ni Sonza, akala ko ba trilateral meeting ng USA-Japan-Philippines ang ganap sa Washington, D.C.? Nakita niyo ba ito? Bakit silang dalawa lang ang magkapulong? Nasaan ng flag of the Philippines? Salingkat lang ba tayo dyan? At may isang netizen naman na kinontra ang opinion ni Miss Crisette Lauretta Chu. Ang sabi niya, ang galing talaga ng Crisette Lauretta Chu mag -provoke. Alam nyo sa protocol pag ang papasok sa White House for the welcome reception is the Japan Prime Minister. Yung US at Japan flags lang ang display. Saka dapat nyong malaman na pag may trilateral o multilateral summits sinasabay ang bilateral meetings with the host country para sa magkaiba na araw. On April 10, 2024, may kasabay na bilateral meeting ng US at Japan with coincide with the official state visit of the Prime Minister of Japan. Ang bilateral meeting na yan ay scheduled in advance and prepared na yun ng mga agreements for signature of concerned officials of both countries or their heads of state. 'yung US, Japan and Philippines trilateral summit ay naganap naman on the following day April 11, 2024 kung saan 'yung mutual concerns lang ng mga bansang ito ang pinag-usapan. Kung kasama ka sa trilateral o multilateral summit, ibig sabihin agad na may kasabay na bilateral meetings din kayo ng host country ang last na US and Philippines bilateral meeting ay naganap noong September 2002 while nag-attend si PBBM ng United Nations General Assembly sa New York. Kadalasan ang bilateral meeting ay nagaganap every two years or mas mahaba pa na panahon depende sa progress ng diplomatic relations ng dalawang bansa. So huwag tayong mag-expect na yung protocols na extended kay Japan Prime Minister ay parehas dapat kay PBBM kasi magkaiba ang purpose nila sa pagvisit sa US. Yung Japan Prime Minister was an official state visit upon the invitation of the host US, while si PBBM ay naka-official working visit for the trilateral summit on defense cooperation and other mutual concerns. Sa kahalatang edited yung photo, in this case, since US ang host country, dapat yung US flag ang nasa right. Mag-edit na lang din ayusin nyo. God bless po sa inang bayan. Samantala may isang loyalista na ipinapamukha sa mga DDS sa taong bayan na wala daw makakapantay sa mga Marcos, matapang at mabait. na siya lamang binigyan ng reaksyon at komento ng magaling na influencer na si Mr. Will Talker. At ang kanyang sagot ay lalong kinainisan ng mga loyalista. Narito ang kanyang buong reaksyon, panoorin natin. Sabi niya, hindi mapantayan ang mga Marcos matapang at mabait. Alam niyo mga lords, kung kabaitan lang, walang problema. Eh. Di ba? Mabait si President BBM. Sa sobra nga bait, di ba? Hindi niya matapik si Speaker Romualdez eh. Di ba? Sa sobra nga bait, inaalaw niya pati yung kanyang asawa, di ba? Na mangialam sa mga pag-appoint, 'di ba, sa mga bagay-bagay sa gobyerno. Pero sa natutunan ko, 'no, sa natutunan ko kay former President Rodrigo Duterte, hindi kailangan bait lang eh, 'di ba? Hindi kailangan pakitang taong bait, 'di ba, 'yung ganon. Kasi pansinin mo, mabait pero talamak ang korupsyon na nangyayari right now. Mabait pero tumataas ang crime rate. Mabait, pero nawawala na, di ba, nawawala na ng takot, di ba, ang mga taong gumamit ng droga or gumawa ng mga, di ba, karumaldumal na krimen, di ba, parang naibsan yung kanilang takot. Mabait eh, di ba? So, naaapektuhan yung mga policies. <coughs> Pansin yung mga lords, like yung war on drugs, medyo pinasoft, yung approach nila masyadong weak, di ba? Masyadong mahinahon. So what do you expect? Talagang tataas talaga ang confidence no ng mga masasama, di ba? Ng mga halang ang bituka na gumawa ng masama. So hindi pwedeng mabait lang, no? Mabait kasi hindi. Kasi tataduhin tayo ng mga masasamang tao, di ba? Kaya para sa akin mga lords, mas importante yung mas may malasakit sa mga Pilipino. 'Di ba? Yung yung puso talaga, no? Ay nasa mga Pilipino. Nakikisimpatya, do, no? nakikiramdam and most importantly, alam ang sitwasyon sa pinakailalim. At yan ang lamang ni former president Rodrigo Duterte kay President PBM aminin na natin, si President Bibi mayaman kasi siya eh. di ba? Mayaman kasi sila. Magara, magarbo, ba? Diba? Yan yung pamilyang Marcos. Pansinin mo, ba? Diba? sa Malacanang, ang daming show event, ang daming party-party event, ang daming gano'n, no? Ang sosyal, ang bongga, ang gara. At alam nyo, ang pinaka nakakalungkot sa lahat, maraming mga supporters no si President BBM na ito ay hindi naman sa pangano ha, pero maraming supporters si President BBM na sobrang hirap ng buhay diba, mga mahihirap pero hallelujah praise the Lord pa rin talaga sila no kay President BBM na kung iisipin mo diba mga ma mga sir nakikita na natin oh, no, ang bongga bongga ng no, mga Marcos fashion show event No? Ang garbo, ang gara. Kamusta tayong mga Pilipino? Kamusta tayong mga, di ba? Kamusta yung mga, yung mga uh, Pilipino natin? Grabe yung pagtitiis. Grabe yung pagtatrabaho. Di ba? Yung mga ganun. Although, yes, um, hindi naman obligasyon ng gobyerno na payamanin tayo, no? Pero, dapat pag public servant ka, or, di ba, pag, pag leader ka ng bansa, Huwag mong iparamdam na mas magara kayo, na mas mayaman kayo, na mas, di ba, royal family kayo. Katulad ni Tatay Digong, di ba? Naging presidente siya. Hindi mo talaga siya nakita na sobrang mayaman, di ba? Ay, talagang, di ba? Meron pa nga sinasabi na doon sa Malacanang, no, sa panahon ni Tatay Digong, isda-isda lang ang pagkain, di ba? Kasi, no, ang mindset ni Tatay Digong, hindi yan hindi pera natin yan. Pera ng taong bayan yan. And yan ang leader na kailangan natin. Hindi yung leader na mayaman. Hindi yung leader na magarbo. Hindi yung leader na magara. Bongga. Diba? Party-party. Pero sa mga totoong dapat present, no? Ang ating presidente, wala siya. Example, best example. di Diba? Nakailang sundalo na ang nag, nagbuwis ng kanilang buhay na matay. Hindi siya nakadalaw. Di ba? pa naman ako kay President BBM nung dinalaw, yung, dinalaw niya yung sa 44. Di ba? Kaya talagang napa-oo tayo kasi di ba? Wow, may malasakit. Pero ngayon na naging presidente na siya, never niyang dinalaw ang mga sundalong na matay. Mas nakakapunta pa siya sa concert. People of the Philippines, kumising po tayo, 'di ba? We need a leader na pangmasa. Ba? we need a leader 'di ba na hindi magarbo, hindi magara. Kaya minahal ang mga Duterte. That's it. Kasi hindi naman sila magarbo, hindi naman sila magara. Simple lang sila. Ang iniisip nila mga kap 'di ba kapakanan ng mga Pilipino. Ang iniisip nila, ano ang pwedeng maitulong nila sa mga Pilipino? Pero ang mga Marcos, may time pa sila sa fashion show event, no? Grabe, garboso talaga ang gara-gara, no? Kasi mayaman sila. Yung ibang mga politiko, grabe, yumaman talaga sila. <laughs> Talagang ginawa nilang negosyo, no? Ang politics, my God ganoon talaga siguro mga lords, na no? Pag ang isang leader ay hindi nakaranas ng hirap, ganoon talaga siguro. Ano ang masasabi ninyo mga kasweet sa sinabi ni Cusette Laureta Chu na bakit walang flag ng Philippines dito? Eh samantalang trilateral naman ng meeting. At ano naman ang masasabi ninyo na wala daw makakapantay kay Marcos? Ano ang opinion nyo? Huwag ng kalimutang i-share ang video na ito, mag comment at like.